balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Life is what we make it. Hindi ko siya mabatang anak! Wala ako sang anak na abnormal! Hindi ko siya mabatan! Hindi! Wala man siya naghalin sa akong dugo kag unod. Gintabi ko siya nga akon matuod nga anak. Kag wala ko siya kinakahuya. Palanggaon ko siya. Tubtub saya kamatayon. Kagawan nila ko sang tanan. Ano man ang ihambal nila sa akon, batunon ko. Kung ano man ang madangatan sang relasyon natin nga duha, ari ako nga pangapinan ka. Palangga ko ikaw. Tungod para sa akon, pinasay ka. Espesyal ka sa kabuhi ko. Tomorrow morning if you wake up and the sun does not appear, I will be here. Mahimo ang ilan na sudlan nga relasyon, katulad man sa inyo nanging relasyon subong. Relasyon, isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing nga kasaysayan, dili sa aton palatuntunan. This is my life. Produksyon sang Aksyon Radio. I will be here. President Rodrigo Roa Duterte in our fight against coal. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagawa.
kinadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sagsag anong kalintangan. Responsable ang pagbalita. Pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado. Aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit. Funny how a lonely day can make a person say,
What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my life. Kagkaron, sa kasugpon sa ngaton matahong kag magkatalandog kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Relasyon. This is me. This is me. This is my life. And I don't give a damn. Sino? Aida. Aida, day. Salamat ka na kita, agad man kita. Kating. Abi mo, ari ko di kapon. Sinisang timbang, may ginsugo sa imo. Ano pa, nagbalik ko sa bungat lang. Maano ka? Day, patawaran ako ay. Gininusulan ko lang na imo ko nga sala sa imo. Kading hindi ako pag-atrasara, ha? Madamo pa ako sa lubrahon. Dali lang. Nagapangayo ako sa kapatawaran sa imo. Naginusul na ako sa ginimo ko sa imo. Parang gata ka, Aida. Kabalo ko nga palangga mo man ako. Lakat na kading. Sige na, ay. Gusto ko nga mag-uli ay na kita nga to. Pangako, mabago na ako. Kabudlay nga wala ka dahi. Sige naman ay, mauli ay na kita nga to. Sige na, Aida. Magalin ka na. Ara ang ama ko sa sulod. Madamo pa ako sa ulubrahon. Aida. Lakat na! Aida, day. Hindi ka na magbalik, dire. Akigihapon siya sa akon. Gaamo sa tungitsura ni Aida. Nagniwang siya. Doon naglusyang siya. Kinanglan nga mag-uli. Ay, git kami. Wala na ako sa madaraganan pa. Doon nagalikaw siya sa akon. Hindi pwede ni. Mabalik yapon ko di. Kuliton ko siya. Kabalo ko. Sa dalayon ko nga pakitluoy saya. Masugot git siya nga mauluyay kami. Gapamahal-mahal pang gagaya. Kabalo ko. Hidlaw na siya sa akon. Kabalo kong hindi niya ako mabatas. Si Aida pa. Hehehehe. Buwas, mabalik naman ko niya. Kuliton ko naman siya. Mangita ko ano isang diskartihan ko. Alaw ko sa bogi. Balik ko di buwas. Gusto ni Cardi nga mabalik kay kami nga duha. Wala na ako sang plano nga mabalik sa iya. Sa kondisyon ko subong. Sa ginabatyak ko. Likawan ko ang mag-ugtas. Tugod makapalain ini sakon. Bana ko matuod siya. Pero bana nga irresponsable. Tama na ang miserable nga kabuhi nga naagyan ko upod sa iya. Antuson ko nga mag-isahanon. Sang sa makig-upod ako liwat sa iya. Nga ako man gihapon na mapiktuhan. Kag mamroblema. Oy. Sili niya mabalik siya diri liwat. Sa pagbalik niya diri, hindi ko siya pag-atubangon. Hindi na ako magbalik ka sa imo, Kanding. Hindi na ako sa imo. Angel, good morning. Nami, are you okay? Yes, I'm okay.
Dali na. Nagahulat na si mami mo, ha? Mag-breakfast ka mo. Wow! Makaon na. Makaon na. Kain na! Daddy! Kain na! Narin na sila, miss. Hello, princess. Good morning. Hi! Hello? Morning, Mommy? Kiss kay mommy. Kiss, Mommy? Wow! Sarap! Sarap! Tayang paborito niya nga food. Ang bacon kag hotdog. Good. Pungko na, Angel. Pungko na. Lolo, are you okay? Wow. Yes. Lolo is okay. Sige, pungko na. Sige na. Lolo, ay, Sige na, anak. Kung kulang tupad ni mami. Wow! It's sarap! Sarap! Angel, before we eat, maano ganay kita? Good girl. Okay, ma-pray na kita, ha? Nanami, ikamalid sa prayer, ha? Okay, Miss Yolanda. Okay, let's pray. Nakadesisyon na ako, Tonyo. Nga dire ko pa eskwelahon si Angel. Hindi na sa Manila. Mayugid na nga idea, miss. Nabudlayan na ako mapakadto pa ka rin. Pero ang negosyo mo ya dito. May manager na ako nga nag-a-attender sa negosyo ko dito. Gani una sa problema. Kung may problema dito, nagapanawag siya sa akon. Kag isa pa, mas maayo nga ari ako diri kay Angel. Malapit siya sa akon. Gusto ko nga tutukan sang maayo nga akon anak Tonyo. 16 anyos na siya, kag pila na lang katuig, dalaga na gid si Angel. Kag ako, nagaedad naman. Gusto ko nga planuhan ang palaabuton sang akon anak. Nga bisan sa kondisyon niya nga ina, may tao nga matuod nga magpalangga sa iya. Kag unungan siya, tugtog sa katapusan sang iya kabuhi. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts
that of the government and you. The citizens will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my Audrey, semestral break mo subong, hindi ba na? Oh, yes, Mommy. Pero mabalik pa ako sa school. Para ano? May mga alubraon pa ako sa school, Mom. Hinugay ka gani, Audrey, ha? Yagang-yang naman siguro ang unod sa ulo mo. I know. Lain ang lakat mo. Mommy, nagkasugid ako sa matuod. Madamo pa ako sa alubrahon nga wala ako mapasa sa mga professor ko. Wala ako sang grades kung hindi ko makomply. Tapusa, ha? Tay kinahanglan ko ikaw. Ha? Sa ano, Ma'am? Pamati.
Agon nga mangin humot kita. Kay auntie mo, Yolanda. So, ikaw ang gamitan ko. Agon nga mangin close kami nga magpakaisa. What? Pamasyara naton permi si Angel sa ila. Lingawon mo siya. Ipakita natin kay Yolanda nga love natin si Angel. In short, kuhaon natin ang pagsalig ni auntie mo Yolanda nga concern kita kay Angel. Kag love gin natin ang abnormal niya nga bata. Naintindihan mo ba ako, Audrey? Mommy? Ipakita natin kay Yolanda nga palangga natin si Angel. Agod sa sina, makumpiyansa sa aton nga mangin humot kita sa iya. Mommy? May kinaplano ka? Obvious bala, Audrey? Mom. May plano ako. Kag kun magmadinalagon ako sa plano ko ngayon, mangin prinsesa ka. Mommy! May ka naglakat si Ma'am kag Ivy, kag Audrey. Ay, kung ari dali si Ma'am Ivy, ginakulbaan ako permi. Basi sa labalang maobra ko, kagakigan niya ako. Pamatsyag ko, daw ako lang ginabantayan niya. Tapos ko panilig dali sa loan, ilisan ko mga kurtina sa dining, kag sa mga kwarto. Ay, Diyos ko. Sir Auntie, iya sa lakyan ang nagapamusina nga ina. Nagpauli siya ba? Abrihan ko ang gate. Maayo pa si Sir Auntie. Kabuot. Wala gid ako sa isaway. Ay, kalayo gid sa batasan nila ni Ma'am Ivy. Sir! Sulod na! Maayong udto, Sir Andy. Maayong udto man, Aida. Si Ivy? Sir. Naglakat sila ni Inday Audrey. Ha? Kaina pa? Oo, sir. Kaina pa. Masyaping naman siguro. Ambot, sir, Aida, manyaga ako, Palihog ihandang lamisa, oo, sir, sir, dali lang kainiton ko anang sudan, ha? Sige, sige. Gutom na gid ako, Wala gali ako makapamahaw kay nasang aga sa maglakat ako. Kagutom na gid. Palihog, dasig-dasiga lang, Aida, ha? Oo, Sir Andy. Tonyo, pariyong lang ko pa na ako sa pamakal ko. Oo, miss. Ako na lang bahala sa mga dala mo. Sige, Tonyo. Malipay ka si Angel sa pamakal kong address sa iya. Dalagita na siya. So, dapat nga, isla na mga gamit niya. Anaraw siya sa mga gamit nga, iyan na sang dako nga tao. Hello, Cass. Hello, my dear cousin. Ivy, ikaw galing. Oo. Opor ko si Audrey. Aha? Kaina pa ka mo? Yes. Kaina pa kami diri. Wala na ako nakapanawag sa imo tungod gusto ni Audrey nga sorpresahon si Angel. Ha? Yes. You know what? Nalipay gid si Angel nga kahampang niya si Audrey. Nagahampas lang ni Audrey? Yes, Cass.
Si Audrey gid ang nagpangagad nga mamasya diri sa iya cousin. Tungod, na-miss na niya si Angel eh. Nakakuman. Na-miss ko man ang hinablos ko. She is so cute. Ivy? Karon nga, semester break ni Audrey, permi na siya kuno matiner diri sa mansion. Or else, pwede man, nga makabakasyon siya diri. Pwede ba na kas, nga diri lang anay sa Audrey sa imo? Pwede siya makabakasyon diri? Kasa Yolanda? Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Mga abyan, sundan ninyo sa pagmamati ang kasugpon sa ngaton matahong kag makatalando kasing nga pala tuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Relasyon. Ginsulat ni Annalie Mirabel. Produksyon sang Aksyon Radyo. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Aksyon Radio! Padayong Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang dinadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Responsable na pagbalita, pagkain nga ipalagnan. Magasig pero sigurado, aksyon na may kalaban palanggan.